Good morning mga kalapatids. 5:30 pa lang, bali mag-self training tayo ngayon sa Rosales, Pangasinan. Kasama natin si Newborn Luke at makikita ko sa inyo yung mga kalapati ng mga tropa natin. Ayan, dalawang training box mga kalapatids. So mamaya na lang, update ko na lang kayo kung nasa nang gawin kami. A few moments later. Oh, now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination, and there's one thing that I need from you. Can you come through? Can you come through? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed at noon. Couldn't put my phone down. Scrolling patiently. It's all the same to me. Just faces on a screen. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination, and there's one thing that I need from you. Can you come through? Can you come through? Yeah. Puno na ang kanyang tindahan ng mga namimili. Nasariwa niyang tahong, paboritong pulutan nila kapag nagiinom. Sa kalidad at kalinisan, siya'y nag-uumapaw. Kaya ang kanyang tahong agad Good morning ulit mga kalapatids. Bali, andito na tayo ngayon sa Rosales, Pangasinan. At pakakulan na natin mamaya yung kalapati natin. Ayun mga kalapati natin. Napakaganda ng sigat ng araw ngayon. Dito kami, Rosales. A few moments later. Pakakulan na natin yung isang kalapate. Kalapate to ni Palos Loop mga kalapatids. So solo natin para kanya-kanya silang uwi. Mga kalapatid, pinakalan na. A few moments later. Malipat na po. Silo. Mabaho na natin yung yan. Dito, kabisado na to ah. A few moments later. Hindi ko makakita. Ah, Ayun mga kalapatids, pinakawalan na natin si White Eyes. Dumiretso na siya mga kalapatids. A few moments later. pag
Dumiretso na. A few moments later. Yan na, papakawalan na 7:18. 18 na. 7:18. Yan na, pinakawalan na 7:18 namin pinakawalan. Dumiretso na sila. A few moments later. Sinanglaw yan. Ano? Silang law. A few moments later. So yun nga mga kalapatid, nakauwi na tayo. At yung hinagis natin si White Eyes andito na rin. Ayun siya mga kalapatid. Yung si Tusok na mga kalapatid, andito sa kabila, nakauwi na rin. Ito mga kalapatid, si Tusok. A few moments later. So yun nga mga kalapatid, napag-advanced training na tayo ngayon sa Rosales, Pangasinan. At sa mga nagpapa-shoutout nga pala, shoutout nga pala sa Team Pango, shoutout kay Jericho Lubong, shoutout sa Team Bagong Silang, shoutout sa kay Paluslup, shoutout nga pala kay Eli Agustin Jr., shoutout din kay Eliseos Agustin Sr. from Kalipahan, Talavera, Nueva Ecija. At shoutout nga pala kay Lance Fernandez, at shoutout din kay Eman Senya, at shoutout din kay Johan Terence.